Run, pilay, oh, Oh! Run, pilay, fly high! Gagi, galing. Hoy! Sa langit, fly high. Di pantay, para ulo mo. Kumusta yung mga kansan? Ako nga pala si Paolo. At ngayon, daan-daan ng mga memes galing ko. Kaya atin agad simulan. Ikaw ay aking binabasbasan upang maging membro ng isang paru-paro G. Fly high, butterfly. Kamay. Anong fraternity gusto ko sumali dito ha? Ang wholesome naman ko, tsaka walang patayan. Ikaw ay aking We don't die, we butterfly. Hi. Sunod, diba meron kanyang kanta yung sa mga sa Divisoria? May batch 2 na sila. Ito. Yung tatlo ay aking binabasbasan. Ang bilis kumalan, parang COVID. Paru-paro G. Fly high, butterfly. Fly high, butterfly, fly high. Kamay. Ang bagong member. Kamay. Eh, siya yung una, oh! Kamay. Ang bilis! May senior na agad siya. Tsaka mabilis pala tumaas dito. Gusto ko din sa mga ganitong frat. Picture dan. Meron bang ano doon? May palo rin ba? Ito, kinakabahan ako. Sunod. Pag ako nagka-frat, ito ang pang-ano. Pwede ba? Pwede ba ako yung isang mga moderator ng Paro-Paro G? Galing kay Ari Maqueiro. Yung dumayo ka ng sabong na naka-military. Daming... Pwede magtaya. Ito ba yung chapter? Ito ba yung sabong chapter ng Paro-Paro? Yung mga natiraya ng mga loyal. Yan ang mga magiging senior dito sa ating chapter. Malaking Hindi, mataya kami. hindi, mataya kami. Gago. Ang bilis sila, para sila makapatak din kumaripas. Ang bilis. Lagi nag-fly high sila, paalis ng lugar. Sabong-sabong G. Sa Paro-Paro G, long sleeve kasabsab. Asim! Si Guts ba to? Naginginig na si Cloud. Si Dream ba to? Kailangan mabilis ka mag-speed sa Minecraft para makasali ka sa Paro-Paro G. Pucha, hirap na requirement. Bakit hawak ng paddle yung tao? Hoy, ano ba masama kung payat siya, okay? Ang importante gusto niya magkaroon ng mga kapatid. Umukha ka, hindi na mabalot sa Resident Evil. Men, nagchinelas ka ba? Tara, tiranggal mo na lang din. Parang lagaw. Di ba parang bukid to? Inang Dura Light yan. Labas ang paa. Alam mo, malayo narating ng ating Alpha Kappa Kupal na nakasapi sa Paro-Paro G. Sana meron dyang gagamba para mahuli mga paru-parong ito. Dahil priorities, at least wholesome, okay? Kasi magsisi-addict yung mga yan dahil malapit na rin naman. Mabuti na ito na lang inatupag nila. Okay lang sa akin yun. Hindi ito sukot. Ang reyna ng Paro-Paro G. Ngayon, ikaw ay aming binabasbasan Ganda ng spelling. na maging reyna ng Paro-Paro G. Southern Leyte Chapter, Fly High. France, Paro-Paro G. At ngayon, wini-welcome ka namin. Sa Rotonda. Parang nakita ko na rin ganitong festival. Ayaw ko na makakita. Ikaw na ngayon ang reyna ng Paro-Paro G. Ang unang reyna ng Paro-Paro G. Au! Ngayon, Traitor! Hindi Paro-Paro G yun! Mga ano yan? Mga mandirigba ng Jamil. Nako po, ito na ba ang unang kalaban ng Paro-Paro G? Ang Baby Brajis. Ito naging isang kasapi na Municipality of Catmon, Cebu. Laban! Laban, Paro-Paro G, labas. Legit citizens ng tunay na makabayan. Yoko. Binabasbasan namin ngayon ang aking kapatiran si Jack. Nasa ikaunang henerasyon ng kataas-taasang agalang-galang Alpha Kokak. Jump high. Fly high, jump high. Oh. Mali pa yung pagsabi mo. Yan, tol. Hindi yan counted. Kokak. Yoko. Sabog kahinaan ng Paro-Paro mga kokang mo. Tsaka kinakain sila. Delikado yan. Meron bang Alpha Beta Bygone? Paro-Paro G founder. Okay, mukhang napabayaan na ang ating chapter. Maasim ang ating chapter. Sunod. Mukha na rin yung cocoon bago maging butterfly, di ba? Ayaw na mag-hazing. Bawal. Tapi mabati-bati Paro-Paro G! G, ito ang G na G! So, ang galing nyo talaga na nagawa nyo pang kababuyan ito. Napaka-wholesome na nga eh. Ano ba? Sunod!
Here comes the storm rushing in. Don't care what other people Oh! say. Living Hey! every day with my saklay. We don't die. Run, run, pilay. Oh! Try to quit when the love is gone. Without wheelchair, I'm feeling all alone. Living Ito ba yung papalit doon sa founder? Si Ron Ron Pilay! Ron Ron Pilay! Fly high! Tayo na nag-rhyme ba? Naglilipad magkakaroon ng pakpak si Ron Ron we Pilay. don't die. Run, run, pilay. Sa muli nilang pag-uwi ay mas lalo Oh! pang bakas. Ang paa ni Ron minsan ay kumakalas-kalas. Nagkakamali kabilay pa rin, hambog pa rin, maliit pa rin. Ang paa ay piki pa rin, saklay niya ay bitbit pa rin. Sa aming pagtapak sa rekorda ng mga bugok na yun. Sa ngayon Sobrahan siya sa hazing. kung bakit kami gumawa ng bahay at panibagong saklay. Ito ang digulong na upuan na ginamit na ng pilay. Nasasandigan na si Jason na bobong animal. Ang pamilya bagsik na nagpipiling na immortal. Halika, Oh! makinig sa chupa. Pilayin Wala yan, nang pilayin nyo. pagkapelo. Jason Apurado, Diego. Hindi nyo na kailangan sitsitan. Seryoso lang na kilaymatik ng pagbibigyan ng damo. Sa panahon di na kayo sikat. Sa Oh! Pamilya bagsik nagsitalsik na. Laman ng Buta, may pa Vocaloid. isa, labing pituan ni mga pulpul. Lalo na si Diego na mukha ng espasol. Oh! Malabo na kayong maghiwalay. Cause Ito yung vocal chapter. And the multiply Shanghai. Shanghai! Here comes the storm. Tama. Living every day with my May saklay. saklay. We don't die. Run, Ron run, Ron pilay. Pilay. Oo. Ito yung national anthem ng Fly High. Mukhang na-high na rin to mga to. Eh, sunod! Na-hype ako doon, gago. na miyembro ng Paro-Paro G. Ay, naku, may bantay na! Alright. Si Ron Ron Fly. Pilay, Fly High! Fly high! Galing kay Fantastic Scholar. Alam mo, kinuha na ng kidney. Eh. No? Ito ang bodyguard na mga butterfly. Chad Tattoo. Ilang pa pingin babae ha. Baka masobrahan ka na dyan. Sunod! Galing kay Mr. Ryuzo. Oo, kailangan ng pagmamahal. Yung mga butterfly. Para gumawa ng mga bagong caterpillar. Gogi, galing. Ay, galing. Parang bang... Galing gago. What? Hoy! Pang Pilipinas Got Talent to? Okay, medyo, Hoy! Kailangan nyo takpan yan. Fly high, demonetized! Galing. Hindi mo lang kailangan ng porn ng ano dito, internet porn. Kaya mo nang parausin sarili mo. Yan, magaling, Ron Pilay. Bigyan to na mataas sa posisyon sa ating chapter. Ang libog chapter. Okay, kailangan mo na magawa ng members medyo kasi kababuyan na naman. Parang praktisado na yan to. Yeah! Ron Pilay! One chapter ng kababuyan leche. Sunod! Galing kay Helpful. Dito ka sa video. O tara, dahan-dahan lang. Walang tatakbo. Anong chapter to? Walang tatakbo. Walang tatakbo. Okay, dahan-dahan. Ayan. Okay, ligtas pa tayo guys, Ano yan, may metanod ba? Uy, gago, wag kang tatakbo. Ayan, okay. Okay, nakaligtas na tayo sa isang aso, tangina. Aso. Uy, gago! Okay, nabawasan na kami ng mga bagong miyembro. Meron ng pilay. Run, pilay. Ay, hindi nyo nang palitan. Gago! Fly high. Ipad. Maraming aso! Hindi ko man lang nakita yung aso mo. Angal ka. Pero maraming salamat. Sunod. Sa tingin. Bibinata ang ating butterfly. Uy, gago! Sunod. Ano? Red Doors po kayo. Meron, ilan? Siya nga po.
Deposito mo na lang ha. Para ba sa chapter namin to? Ah. Inorderan ka ng ating pinuno? Ang putang ina, ano to? Vintage. Ayun po pinadala ni Papa. Mas maalikabok pa kay Ron Ron Pila ito. Leche sunod! Nalang kay Kiki Keso. Ano naman lumpia ba? Oh, metamorphosis bago maging butterfly! Dahil nagkompleto na! Kala nyo di ko mapagkoconnect yun? Isa akong butterfly, naiintindihan ko yan. Sobra na akong high! Siya ako na high. Kala ko relax lang to At panghuli, dumadami na ating mga miyembro. Babagsak na. Babagsak na lahat ng ating kalaban. O diba, kasama na natin ang McDo. Payaso na tayo, di na kailangan ako. Yes, napuko pa lang, fly high. Diyan nasa si Lumpia, wala. Dami nila omo. Masakit to, matigas yan, hindi yan pang flat. Pang flat yan. Ito parang talagang butterfly na si Kuya. Sunod. Campus boys. Oh! Nasa high na tayo nasa langit. Fly high, Fatherfly. So, nagtatapos yun. Maraming salamat sa nagpadala. Huwag nyo kami like, share sa mga paru-paro nyong friends. At huwag nyo katang mag-subscribe. Fly high, Butterfly.